Ininspeksyon naman po ng Department of Environment and Natural Resources or DNR ang Material Recovery Facility or MRF sa bayan po ng Bautista na kasabay po ng courtesy visit ng Environmental Monitoring Officer. Kasama sa pagbisita ang pagtingin sa kalagayan ng operasyon ng MRF kabilang ang mga gawain sa waste segregation and recycling. Kaugnay nito, bumisita rin ang opisyal sa lokal na pamahalaan upang palakasin ang koordinasyon ng dalawang tanggapan, lalo na sa pagpapatupad ng mga programang pangkalikasan at solid waste management ng bayan. Patuloy namang nakikipagtulungan ang LGU Bautista sa mga ahensya ng pambansang pamahalaan upang mapalakas sa mga programang nagtataguyod ng mas malinis at mas ligtas na komunidad. Panukalang San Nicolas Him itinanghal sa public consultation. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. IFM News. IFM News. IFM News.